Good morning guys, good morning Pops. Sa video na to, itatry ko namang suwatan ng kung anong bagay na brake caliper dito. So kay Aerox. So try kung meron tayong mga ano dito racing boy. Ito yun. Try natin. Itatry ko pa lang naman kung ano yung bagay, kung itong gold. O itong, oops, kita ba? O itong red. Ayan. Try ko itong red o kaya yung gold dito sa Aerox. Okay guys, bali susukat lang muna natin babaklasin natin itong head ng mga bearings. Kasi susukat natin kung ano bagay, yung gold or red. Meron pa ako dyang E2 Plus, kulay black. Ita-try din natin. So okay guys, simulan na natin baklasin to. So guys, bali, ayan. Kita ba? So, wala. Ayaw niya nang pumasok. Kung sakasali, magtatabas tayo dito. Dito. Kasi ayaw niyo. Ganyan lang. Ayan. Hindi na umabot. Tumatama ito dito. So, dito. Saan tatamaan? Pero kung titingnan, parang abot naman. Diba? Okay naman. Hindi na akong titingnan. Ganda sa Bagay. Kasi sa mga vlog ng iba. Sino nagkabit na lang mga pagkabit. Isa pa na-adjust. Kasi ito, mga dalaw ito. Nagdagod ng ganyan. So yan, hanggang dyan. Dito tamatama. Pag niyoko din. Pero try din natin yung try din natin red kung bagay yung kulay. Okay, nakikabit ko naman na yung red. Check naman natin red. So same issue pa din, ganun pa din. Ang bali purpose ko lang talaga is
makita kung ano yung mas babagay na kulay. Tapos baka itong play rings palitan na din natin kulay. Ganda din ba red? Mag-comment kayo kung ano yung mas maganda. Ako yung prepare nyo yung gold o yung etong red. Please help me. Yan. So guys, naikabit naman natin yung try naman natin tong E2 Plus ng Racing Boy din. Ito. Wala. Hindi kasi. Malaki masyado yung ang tawag dito, reservoir ng brake fluid. Hindi na talaga wala, hanggang dyan na lang. Yan. So ang gagawin dito, malaki, magbabawas din dito. So need talaga magbawas. Kahit yung forge, yung to, need natin magbawas. Hindi talaga kasya. Kasi ito naman kasi mga universal naman to eh. Alam ko mayroong isa eh, yung parang standard lang siya. Racing Boy din. So para lang rin yung stock. Ganun. So hindi para ka din hindi nag-upgrade. Pero okay din, maganda din naman. Pero hindi ko lang siya bet. Mas bet ko to. Tsaka yung forge. So yan. E2 Plus. Okay, comment na lang kung ano yung mas bet nyo, mas type nyo na brake caliper. Yan. Hirap. Tanggalin ko nga. Yan. At pala ginanito ko kanina. Sa gold at saka sa red. Yan po. Yan yung E2 Plus. O, isa pa nating option. Okay. So, okay. Yan lang guys. Tapos, i-review natin yung mga tinesting nating brake pump master lever. Brake with pump master lever. Sa pag-lever, ito lang. So guys, baklasin ko muna. Tapos, i-review natin yung mga brake master caliper with lever na tinry natin dito kay Aerox. Hi guys, so ito yung continuation ng video natin kanina. So bali, papakita ko sa inyo yung i-review lang natin ng konti yung mga brake lever with master brake pump with lever. So ano ba unahin natin? Unahin natin itong S1 Forge. May yung S1 Forge na natin, yung kanina natin sinukat dun sa Aerox. Actually, pwede ito sa Aerox. Pwede siya sa Aerox, NMAX, Sniper, R50, mga gano'n. Ano naman siya universal. So yun nga lang, mag-aano ka lang ng konti. Dito, magko-customize ka na konti, medyo may konting adjust. I-adjust mo yun, tatabas ka, gano'n. So ito yung kulay red, yung kanina, yung tinesting natin. Yan, Racing Boy. So ito, ito na ano ito eh, natutwist. Natutwist siya, pero hindi ko na itatry, baka dapat loaded muna. So yan, ito yung red. So ito yung pinaka lever, ito yung lever, yung pump with pump. Tapos lever with pump. Tapos may kasama na siyang baso, yung reservoir sa reservoir ng fluid. Tapos ito ang tawag dito, banjo ba to? Tapos yung parang connector yung pinagkakabitan nito. Ayan, nakakabit siya ngayon sa may capital side mirror. Ayan. So yan po yung sa S1 Forge Master Brake Pump na kulay red. Forge.
S1 series siya ng Racing Boy. So yung sumunod, ito naman yung gold. Yung gold. Same lang din, ganun lang din. Yan. Yung reservoir, banjo, tapos ito yung brake, master pump. So ito yung mga pagpipilian natin na ikakabit kay Aerox. Ito yung ano, tingnan sa box pa lang alam eh, mahaba siya, pero maganda rin yung design niya, kaya hindi ko ba may kasama yung sticker. Same din ng dalawa, may kasamang sticker. Ganda kasi yung design niya, no? Mahaba, sporty, tapos yung reservoir niya, yan, may design. Hindi siya yung typical na ano. So maganda din. So yun nga, tatabas ka. Tabasin mo yung kama. Sa ibang masasela, medyo issue. Lalo na pag yung mahal nila yung Aerox na ayaw nilang magalaw. Yung mga ganun. So guys, yun lang. Yun lang ngayon sa video natin. So, kung may suggestion kayo, please comment lang po kung ano yung sa tingin nyo maganda dito sa tatlo. Tulungan nyo ako mag-decide, or sa tingin nyo kung meron kayong maisasuggest kung paano yung magandang gawin doon sa play rings, please kindly comment lang po. And kung gusto nyo mag-subscribe na rin kayo para sa mga susunod kong video. Di naman to ano, dito sa Apple na, pero please subscribe. So yun lang po sa video na to. Thank you for watching. So basta ganun, free to comment po.